wala ng face mask ang mga pasahero, aakalaing pre-pandemic na ang pila sa MRT3. Ngayong araw, magsisimula ang isang buwang libreng sakay sa tren. Malaking tipid ito sa pasahe para sa ilang manggagawa. Po, kabawasan yung sagasos namin sa pang-araw-araw. Ano trabaho, sir? Gwardiya po ako. Makasave ako sa pamasahe ko. At the same time, malaking ginhawa sa amin yun, mga commuters. Saan kayo galing, sir? Galing po dito sa Quezon City rin po. Sa may parang... papunta, sir? Papunta akong Las Piñas. Malaking tipid po kasi ito. So, makakatulong din to sa akin. Mababawasan yung budget ko sa pagbabiyahe. Kaya malaking tulong rin na ginawang apat mula sa tatlo ang isang train set sa MRT3 para mas marami ang makasakay at mas mabilis rin ang hintayan. Ang talagang pupuntahan natin, 4-car train, nagte-test drive na tayo. Yung biyahe namin ng North Avenue to Top Avenue, it took us only 35 minutes. Dati-rati, 1 hour and 15 minutes, pinakamabilis na. No? And consistent na yung speed natin. At 60 kph. Ang average headway na ngayon natin, 4 minutes lang. Sa NAIA, mahaba na rin ang pila. Bukas na rin ngayong araw ang Terminal 4 na halos 2 taon ding isinara. Malaking bilang ng pasahero ng domestic flights ang natapyas kumpara noong 2019. Pero ngayon, maraming bakasyonista ang pumila. Tulad ni Aldrick, na travel goal ang malibot ang lahat ng probinsya ng bansa. Birthday niya ngayong araw at Siargao ang next target niya. Hassle-free naman po siya. Unlike before, mas smooth po yung flow ng mga tao ngayon. Tsaka mas organized siya compared before. Napuno ang loob ng Terminal 4 kanina na dati ginamit bilang vaccination site. Ngayon ho ay kailangan na ho talaga para maibsan naman po ang congestion sa Terminal 3. Malaking tulong ho ang Terminal 4 sa pagbubukas ho natin ngayong araw. Hindi pa talaga full na bawi, pero papunta na kami dyan. The full path to recovery is very obvious. It's revenge travel. They want to, as much as possible, magbakasyon na ngayong summer. But what is important is 2 points. Number one is make sure they are vaccinated, fully vaccinated. Wear your face mask. Tulad ng NAIA, 100% full capacity na rin ang mga pampasaherong barko ayon sa Philippine Ports Authority. Pinaalalahanan pa rin ng DOTR ang lahat ng babiyahe na sumunod pa rin sa minimum health standards. Jackie Manabat, ABS-CBN News.